Ay, wala akong bet dun sa strikers. Oo. Ikaw lang ang bet nila. Oo. Ang daming nangyari Tatlong noon. gabi. Nag-mall kami, nanood pa kami ng... Kung ano mapagplanuhan. Oo, tas doon yung nauntog ka sa Mega Mall. Hindi ko makakalimutan yun. Bumakat yung mukha ni Tanya Chinita doon sa salamin ng mall. Ano na yun? Pag naiisip ko yun, natatawa ako mag-isa. Kasi ako yung clumsy. So kapag sa lahat ng dapa ako, Kailangan mo siyang alalayan. Oo, ako yung lampa. So yun, naglalakad-lakad kami. Tapos may salamin pala yung coffee shop. Dire-diretso ko. Tapos yung tunog talaga ng mukha ko sa Lagabag talaga yung na. lahat ng buong floor ng Mega Mall tumingin talaga sa akin. Tapos tinawanan Tapos yung siya. dalawa tawa muna sila. Tapos sobrang lakas tumalsik yung chinelas niya. Alam mo kung bakit ako natawa? Kasi pa nakita ko yung mukha mo doon. Kawawa. Pagkauntog mo. Wala naman. Tapos yung bakit yung ilong ko doon. Tapos wala silang CCTV, so hindi namin napanood. Pero tawa kami kasi yung salamin, may mukha talaga ni Tanya. May bakat na ilong. Parang mahahalap ko yung picture na yun. I-insert So namin yun, dito. ako din, favorite ko yun, yung natin, yung takas moments natin. Tsaka yung mga natin, yung mga travel natin kapag may mga basketball Strikers, games. oo, yan. Yun talaga. Ay, sorry. Tsaka Kasi yung mga ethics. Tsaka yung Beso. Stop. ay, wala akong bet dun sa strikers. Oo. Ikaw lang ang bet nila. Oo. Tapos yung isa, parang, hindi kita mabibita. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.